So, good afternoon, everyone. Welcome to our very first training for The Price is Right, Strategic Pricing of Products. So, this is a commercial training. I get a feeling that almost all sellers get excited kapag tungkol sa pera or commercial yung topic namin. So, first and foremost, just to give you an idea, let's set some ground rules. You have the chat function to interact with the trainers. You also have the questions tab so you can post your questions and we'll try to address it later on. The training is set to at least an hour and 30 minutes, so definitely we can finish before that. The training will be split by me and Claude. We're gonna cover some of the topics that we'll introduce later. But for sellers in this training, way we ask lang kung sino dito yung sellers na actually make first time ko lang mag attend ng training nyo ever. So this is actually the first time na nag-livestorm ako, first time ko mag-register and everything. Can I see? Kasi there are some people who already know me. I can see that already. Ayan. First time. So this is this is a very exciting training for you guys kasi we're gonna cover a lot of topics. So I'd like to introduce myself before we begin. My name is Mick Baluyot, guys. Some of you already know me. I am one of three trainers in Shopee Philippines. I handle the training of new marketplace sellers on the platform and new mall sellers on the platform as well. So pag bagong seller ka, most likely you were invited to join my previous trainings. Now, I would like to introduce my fellow trainer who is here with us today. His name is Claude Mandaya. So Claude, can you introduce yourself for them? Hello po, dear sellers. Good afternoon po, and thank you so much po for spending the time to join us in our training today. This is your first step po in really improving your operations and your overall shop performance po. So thank you so much po for joining us today. Yeah, thank you, Claude. So guys, we're very excited kasi this is the first training ata namin ni Claude na we're gonna do this as a partnership. So ayun, let's set some ground rules lang, Claude. Kasi kami ni Claude, guys, we're kind of entertaining sellers kasi we don't usually do training in a professional manner. So if it's okay with everyone, kung okay lang naman, would it be okay if we can discuss the training in Taglish? Very conyo kasi kami dito sa Shopee. Gusto namin Taglish instead of full Tagalog lang. Pag full English naman, baka mag-nosebleed kami ni Claude. So, okay lang ba with everyone? For Sir Mark straight English, Sir Mark, di ko ata kaya. Parang di kaya. Di kaya ng salary, Sir Mark. Okay lang ba? Okay, so Taglish. Yan, so Taglish. So, yeah. So, I'll start the training, guys. Claude will be on mute muna, pero he can feel free to add something naman on the table. We have how many slides to handle? 41. So, very short training lang to, guys. So, let's go ahead and begin. Is that okay with everyone? Okay. Sige. So, welcome sellers, guys. The topics that we will discuss regarding the price is right is what is a price considerations, major pricing strategies, your product pricing strategies, and your promotional pricing. Okay, we're gonna cover all of that and we will explain it as best we can regarding the topic. So, kung mapapansin nyo, yung mga ituturo namin later on, theoretical theories lang to on pricing a product and then we will provide examples naman on how you're going to do it on an e-commerce setup. Okay? So, what is a price? So, a price is the amount of money charged for a product or a service. So, it represents the value that customers give up to have or use a product or service. So, tama-tama siya for e-commerce kasi you are purchasing a product and a service. We have digital goods sellers kasi that will sell you services. So, ang mindset kasi natin with price is that there are two things that you have to consider. There is a ceiling price and a floor price. Paano mo iintindihin yung ceiling price or floor price? Think of it as nasa Divisoria ka. Kunwari may stall ka sa Divisoria. Meron kang ceiling price tsaka floor price. So a ceiling price is the highest amount a seller can charge for a product based on how a customer evaluates the product's value. Yung ceiling price, kung taga Divisoria ka na seller, ang mindset mo dyan, pag tinanong ka na ng isang buyer, ng isang customer, magkano tong product na to, you always start with your ceiling price. Kasi alam mo na once mag-set ka ng price, magsa-start na yung tawaran nyo nung buyer. Does that make sense, guys? So, ceiling price is the highest amount and from that point, doon na kayo maglalaro. Okay? Now, on the other hand, we also have a floor price.
A floor price is the lowest amount a seller can charge for a product based on the cost needed to create the product. So ito na yung presyo mong sagad. So ito yung presyo mo na hanggang dito na lang yung pwede nating tawaran kasi kailangan ko pa rin ng tubo. So that is ceiling price and that is floor price. Gets ba natin guys yung basic concept nilang dalawa? Okay, great. I can see your thumbs up pala guys. So thank you. Ito yung tanong ko sa inyo guys. Are you willing to pay 4,000 pesos for fake shoes? Kaya guys? No. Sa Green Hills ba? Di ba sa Green Hills may nagbebenta ng mga sapatos 4,000 pataas? So definitely no for everyone. So that means in terms of the pricing of a fake shoe, hindi kayo mag-agree kung 4,000 pesos siya. It's not a good deal for you. Okay, so next question guys. How about 4,000 pesos for original pre-loved shoes? Kaya, kaya. No. Bakit? Baka conscious kayo, ayoko, parang may paanang gumamit niyan, tapos gagamitin ko. Kahit linisin nila yan, parang, ew. Ganun ba yon? Ganun ba siya, guys? Now, it's a yes or no na to for this situation, guys. Eh. Bakit a yes or no siya? May mga tao talaga na, of course, I will spend 4,000 pesos for a pre-loved shoe or an item. Pero there are type of buyers kasi na they really know the product na paano kung Jordans yan? Na pre-loved siya, meron ng nagme-ari before pero it's a rare type of shoe. So it really depends on the buyer talaga. So it's a yes or no. So what if it's 4,000 pesos for legitimate shoes? Willing ba kayo gumastos ng 4,000 pesos for legitimate shoes? Yes, okay. Ikaw ba, Claude, willing ka ba gumastos ng 4,000 for legitimate shoes? Parang alam ko, Claude, mahilig ka mamili dun sa competitor natin lagi eh, yung isa. Ayan, pwede naman po kung 4,000. Minsan naman din po kasi deserve natin yan, lalo na po kung nagtatrabaho tayo mabuti. Yon, yun yung excuse ng lahat. Basta deserve mo, bibilin mo siya for 4,000. So, Yes. this is just a general question, guys. Hanggang saan ka willing gumastos ng 4,000 for a shoe? Kung original ba yan, kung pre-loved ba yan, or kung it's a fake shoe, di ba? Hindi pa din out of budget. Okay, sige. So, why is it important to understand pricing? So, price is the major factor affecting the buyer's choice. Bibilin ko ba? Alin ang pipiliin ko? So, price is one of the main contributors as to why a buyer would purchase your product. Marami pang contributors eh. Product photo, product description, the service that you would provide, yung branding nyo. But essentially, it all boils down to how much your product is. Okay? So, what can effective prices do? So, pag effective kasi at maganda yung pag-price mo ng product mo, strategic siya, you can actually attract new buyers or retain existing ones. You can try lowering your prices to create excitement, for them to look forward to 9, 9, 10, 10 kasi mag-o-offer ka ng discount for your product. These are things that you can do on our e-commerce platform. A good idea kapag maganda rin yung prices ng product mo, you can actually maintain the trust and loyalty of your resellers or sellers, and then it helps the sale of other products as well. Since nakita na nila tong product mo na to at this point, baka they might try purchasing other products from your store. Okay? So, understanding how price works helps you make a strategy to maximize your profit, 'di ba? So sinabi ko nga kanina, usapang pera 'to. So think of a price that's not too low to produce a profit and then not too high for buyers to not want the product. Okay? So basically, you are looking for that sweet spot. Merong gray area na maglalaro ka into pricing your product. Okay? So the next topic is price considerations. Now, in terms of price considerations, you have to consider the production cost of your product. So, ano ba itong mga production costs na to? Di ba kasi guys, kung reseller ka sa Shopee, hindi lang naman yung supply or yung supplier mo yung kinoconsider mo pag magbebenta ka ng product eh. Meron ka pang overall costs na kinoconsider and that's called your production cost. Yung raw materials mo pag nagpack ka ng product, syempre yung kuryente kasi gumagamit ka ng wifi, at gumagamit ka ng computer or ng phone mo, charger to access your seller center. Employee salaries tsaka rent kasi baka mamaya nagre-rent ka na ng space mo where you can do your orders and then meron ka ng salary for your employees, for people that actually pick and pack your orders for you. So ang tawag doon production costs. So sa equipment naman, of course, kailangan mo ng airway bill printer, laptop,
internet, camera, CCTV, kasi kailangan mo ng dashcam para mapakita mo kung paano mo pinapack yung product. Packaging material naman, yung boxes, pouches, tape, sticker, airway bill, yung mga yan. Alam ko yung mga ibang sellers dito, hanggang ngayon, humihingi pa rin ng pouches sa mga courier namin kasi alam nilang libre. But to give you an idea, guys, actually, you can actually design or purchase your own pouches na so long as it fits our unified packaging guidelines. Okay? Another thing to consider is your marketing promotions. Kasi di ba gumagawa ka ng paid ads mo, advertisements, discounts, saka vouchers para maging attractive yung listing mo. And of course, you consider the fees as well. So yung fees is the transaction fee sa Shopee, yung tax, if sumali ka ng mga campaigns like free shipping special and coins cashback, meron po kasing service fee yon. And you also have to consider one last thing, yung unforeseen expenses mo, yung variables na to. Yung mga return and refunds, yung equipment maintenance, pag nasira yung printer nyo or CCTV, and quality issues. Another unforeseen expense kasi is what if yung packer mo nasira niya yung product. So these are things na sa seller end pa lang alam mo ng fault nyo. Okay? So we have here some major pricing strategies. So we have this thing called value-based pricing. So yung value-based pricing kasi ito yung effective for a seller na nag-check ng buyer's need and how much they are willing to pay for it. Ito yung mga sellers na nagre-research muna. Nire-research mo kasi yung market mo na ano bang kailangan ng isang tao ngayon or isang buyer ngayon. So you check using research what a buyer needs ngayong 2021, ngayong month na to, ano ba yung effective, ano ba yung bagay na feeling ko wala pa sa market. And then once you've created and analyzed that, gagawin mo na yung product and then you have to set a target price based on the value. So from that point, you have to decide how much can be spent to produce the product. And then from that point, seller designs the product. So target value and price determine the cost to be incurred to produce and sell the product. Okay? So ito yung mga brands, mga notable brands talaga guys na nagre-research ng market. From that point, they have research and development as a department that will analyze kung magkano ba yung product na kailangan nila at from that point, paano tayo kikita or paano tayo magpo-profit kapag in-offer natin sa kanila to. So, ito po yung some applications niya. An example is creating more affordable versions of popular brands. I have here a perfect example. We have some applications, ulitin ko lang guys. So, creating more affordable versions of popular brands. Meron ring redesigning existing products to offer more quality for a given price. Meron rin tayong redesigning existing products to offer the same quality for less, offering a similar product with less value but at a lower price, and then finally, offering additional features to justify higher prices. May mga naiisip po ba kayo na products or items na ganito yung ginagawa nilang pricing strategy? Ikaw, Claude, kinay-colon nyo, may mga naiisip ka ba ng mga products na parang angkop dito yung applications na pinakita ko? Alright, thank you so much, Sir Mick. So tama nga po tayo, tama po yung sinabi ni Sir Mick kanina, na kadalasan po yung mga ganitong type of strategies ay ginagamit po siya ng mga big brands. Pero hindi po ibig sabihin no, na tayo po, mga nagsisimula pa lang sa Shopee, ay hindi po natin siya maaaring gamitin. Isa po sa mga concrete example na mabibigay namin is Apple, or mas kilala po siya bilang sa mga nagbebenta or nagcreate ng iPhone. Pahingi nga po ng thumbs up, dear sellers, kung alam niyo naman yung iPhone or narinig na or part kayo ng iOS ecosystem. Ayan, so mukhang Android user po kasi ako. Talo ako dito, Sir Vic. Ang dami ninyo. Ayan. Okay, so sabihin po natin, tignan po natin yung mga some applications na sinasabi namin dito. Yung 1 to 5 po. Creating more affordable versions of popular brands. So kung makikita po natin, si iPhone po, nagbibigay siya ng Pro Max version para dun sa mga tao na hindi po takot na mag-shell out ng additional costs para po for more premium features. Pero meron din po sila yung mga FE version, meron pa rin po sila yung mga older version na nire-resell nila currently this year on a cheaper price point para mas makater pa rin nila yung iba't iba po nating mga market levels. Tulad po ng mga lagi namin sinasabi sa iba't iba po namin mga trainings, naiintindihan po namin na kayo po yung mga entrepreneur, kayo po yung mga negosyante, business women, business people. Pero wag po natin minsan kalimutan na mag-isip din po gamit ang thinking hat or perspective po ng isang buyer. Huwag lang po tayo mag-isip lagi na kung paano mag-isip ang isang negosyante. Ilagay din po natin yung sarili natin sa upuan or sa shoes ng isang buyer. Kung ako ba ay buyer,
tas ito yung budget ko. Mabibili ko ba yung price point na sinasabi ko? Ay, hindi ko afford yung Pro Max. So, ibig sabihin ba nun, hindi na natin to-targeting yung customer na yun? Sayang naman po. So, gawa daw tayo ng more affordable versions. Next, more quality for a given price. Naglabas si Apple ng AirPods. Tapos naglabas sila ng AirPods 2. Konting tweaks lang, konting upgrades lang. Ang in-upgrade lang nila is audio quality, pati yung wireless charging. Halos same price point. So kung ikaw, hindi ka pa nakakabili ng AirPods, sino na yung bibili mo? Yung 1 na matcha-charge mo lang using wire or yung 2 na matcha-charge mo na using any wireless charger? So di po ba, nagbibigay ka na ng option sa mga buyers mo. Pero yung option nila, yung pool nila is nasa negosyo mo pa rin. So kahit ano mangyari, sa'yo pa rin yung profit na yun. Next, redesigning existing products to offer the same quality for less. So ano naman po ginagawa nila? Naglabas po si iPhone ng XR. Bakit? Sino yung target ni XR? Ay, ang target po dito mga college students. Ang target po dito mga high school. Yung mga hindi naman nila kailangan ng ganun kamamahalin na cellphone, pero ang gusto kasi ng mga taong ito is nandito sila sa ecosystem, nagagamit nila yung produkto natin. So bakit hindi tayo gumawa ng sarili nilang branch, sarili nilang sangay para sa mga taong to, makiter natin sila at mabentahan natin sila. Next, offering a similar product with less value but a lower price. So sige po siya, talagang bababaan po natin yung price para may mga choices po yung mga iba't ibang buyers natin within the different groups. And then offering additional features to justify higher prices. Tulad po na sabi ko sa inyo kanila, hala, yung base model nasa 30,000 lang, pero yung Pro Max version nasa 50 to 80,000. Bakit naman kaya? Ay, kasi po you're getting an additional camera. You have 3 cameras po. Ay, kasi you're getting 3 hours more battery life. Kailangan pong ipakita natin sa kanila kung bakit kailangan mo magbayad ng premium na yon or bakit kailangan mo mag-shell out ng extra peso. I-translate po natin yan. Gamitin po natin sa sarili natin negosyo. Bakit ang presyo ko ng t-shirt ko 120 pesos, yung kalaban ko 100 pesos lang? I-incorporate ko po ito sa question kanina ni Saishin Trendies Incorporated. Ang tanong niya po kasi, binababaan daw ng competitors nila, Sir Nick, mga piso deal daw. Ang pinaka-point ni Sir Saishin dito siguro is, hindi nila kayang tapatan. Kahit ako din naman, Sir Nick, di ko kaya tapatan yung mga piso deal. Pero Sir Saishin, hindi lang po kasi ganun yung labanan sa merkado natin or sa market natin sa Shopee. Okay, wag mo po tapatan si piso deal. Pero kung mapapatunayan mo po sa buyers mo na, okay, sa akin 10 pesos, sa kanila 1 peso. Sabihin po natin Sanrio or pantahin ng buhok yung binibenta natin. Mas mahal yung sa'yo. Pero yung Sanrio mo, gamitin niya na isang taon, hindi mapupulit, hindi masisira. Tapos, yung review po ng magiging buyers natin, ay, ang ganda naman ng produkto to. Okay, 10 pesos siya, pero worth it yung 10 pesos na yun. Dahil nasa ecosystem nga po tayo ng Shopee, connected po lahat yan. Now, sabihin natin, Sir Shaishin, ako po, bagong buyer. Nakita ko si Piso Deal. Parang mura siya, pero yung mga comments, medyo, Tapos punta po ako sa account nyo. Ito, 10 pesos, pero yung comment sa kanya, ang ganda, ang linis. So, ako po, as a buyer, dahil kaya ko naman bilhin ng produkto, no, doon po ako pupunta sa iyo. So, to answer your question po, hindi naman po natin kailangan tapatan lagi yung lowest price guarantee. Kailangan lang po natin i-set or labanan yung sarili po natin. Siyempre, kailangan din po natin tumubo. Negosyo po ito. Pero, kailangan po natin ipakita o i-justify bakit nga po yun yung presyo binibenta natin yung produkto niya. Alright? Sana po naliwanagan po tayo doon. Balik ko na muna po ulit yung topic ni Sir Mick. Sir Mick? Tamang-tama lahat ng sinabi ni Claude, guys. And you also have to consider kasi yung perspective rin ng seller na ganong price point. Some sellers kasi, the reason why they do mga lowest price guaranteed na ganon is that they just really want to get rid of the item. Gets? Kasi normally yung mga nagaganyang sellers, hindi naman yan yung mga parang new marketplace sellers na willing agad mag 1 peso eh. These are big sellers talaga na they are capable of doing it na instead of na natatambak yung products na to or baka mag-expire, baka masira yung tela or those kinds of situations sa warehouse nila, they would much rather get rid of it by selling it at the ano na talaga yung lowest price point niya. Kumbaga sa Divisoria, yan ay sagad na actually, wala na akong tubo dyan eh. Ang habol ko na lang talaga dyan, may makuwala ko ng onte para mas makabili pa ako ng ibang product. So, those are the things na you have to consider as well. Okay? So,
We are taking a look at the questions tab, guys, in the chat function as well. But please take note, tapusin lang po namin yung material so we can now focus on talking to you guys and taking a look at the questions tab. Now, I have my own example dito for applications na to, which is creating more affordable versions of popular brands and everything. I actually prepared some slides for you para may visual learning tayo. So, siguro before I start, I would like to ask, sino dito yung mga sellers na part-time sellers, tsaka actually make working from home ako ngayon. Sino dito yung mga nag-work from home ngayon na sellers? Meron ba? Can I see a show of hands? Ayan. So, work from home sellers kayo. Ako naman guys, work from home ako na trainer sa Shopee. I've been training in work from home setup sa Shopee for 2 years na, pero sanay talaga ako na 2 years rin ako nag-train sa Shopee office namin. Now, one of the things that you have to consider pag work from home ka is the laptop na meron ka na ipoprovide siguro ng company nyo and yung upuan na gagamitin mo. Ako kasi guys, by experience, mahilig kasi ako maglaro ng video game. So I invest on a gaming chair or a comfortable chair kasi alam ko na pag nag-computer ako, 16 hours ako nakaupo, iihi lang ako tsaka kakain ako. Pero lahat na ng trabaho, seller concerns, trainings, gagawin ko na siya sa computer ko. So pag ginawa ko na yun sa computer ko, ano na ako niyan, lulun na ako for like a couple of hours, ihi na lang ako. So I really want to invest on a good gaming chair na comfortable ako. So an example na gagamitin ko is gaming chairs. So ito, pakita ko lang sa inyo. So yung gaming chair kasi guys, ang habol mo diyan komportable, yung comfort, yung premium comfort na instead of using a monoblock, wala akong judgment guys ha, kung team Razer mono kayo or monoblock kayo, go. Ako kasi may lower back problems ako, overweight ako, I really can't use a monoblock kasi sasakit likod ko. Magkakasakit lang talaga ako, baka mag-sick leave pa ako, di ako makapag-train. So kailangan talagang maganda yung chair ko. So yung chair ko before guys, ganito yung price point niya. Around 2,300 to 5,000. Ganun lang yung mga binibili kong gaming chair. Yung chair ko, it lasted for 1 year na ginamit ko na work from home setup. Pero bumigay siya. So to give you an idea, creating more affordable versions of popular brands. So ito, ayan yung chair na sinasabi ko na popular product at an affordable price, pwede ka nang bumili ng gaming chair na ganyan, 2,300 to 2,600. Now, ako kasi guys, ang mindset ko nga, since araw-araw ako nakaupo para maglaro ng video games, Valorant, para magtrabaho, para mag-training, gusto ko naman komportable ako at a price point. Sakto, malapit pa yung birthday ko. Pwede bang regaluhan ko yung sarili ko? Kasi minsan lang naman akong maging 29 years old, di ba? So, bili ako ng regalo sa sarili ko. So, nag-search ako ng mga chairs. Let's go back to the second thing naman. Redesigning existing products to offer more quality for a given price. Now, ito yung nakita kong chair, guys. So, this is actually, ito hindi ko siya pinaplug, pero meron palang chair, guys, na $1,600. It's the Herman Miller Logitech Gaming Chair. Guys, $1,600. Pag kinalculate niyo yan into Philippine peso, 85,000. Willing ba kayo bumili ng upuan na 85,000 pesos for the premium comfort, guys? No. So for Shella, no. Kayo ba, guys? Let's ask. Ako kasi, guys, unang-una, hindi naman ako may-ari ng Shopee para magganyang upuan. So it's not something I can afford rin. Hindi ko naman kasing sweldo si Sir Claude. Si Sir Claude, baka mamaya, dalawa na yung ganyan niya. Claude, may ganyan ka ba? Oh, ay, wala si Claude. Wala po, Basically, wala wala, po. wala. Wala, okay. Ano ka ba? Team Mono ka lang rin, Claude? Team, ano lang po, normal na computer chair. Number ng computer chair. Yan, guys. So, definitely, we can't afford that. So guys, to give you an idea, let's go back to number 3. So kung hindi mo afford yung mga ganong products as a buyer, redesigning existing products to offer the same quality for less. So since wala naman akong 85,000 pesos na gusto kong spend para sa isang upuan, I looked for the nearest thing at a lower price point and with the same premium features. Okay? So to give you an idea guys, I bought a chair recently kasi birthday na ako. Papakita ko sa inyo, i-disable ko lang yung share screen, yung ano ko, yung background ko. So ano lang to guys, humble brag lang. Wait lang So this is the chair that I bought. Ayan. So I bought this chair kasi unang-una, it's quite expensive if you think about it.
Pero yan na kasi yung nearest to the previous chair I showed you at a price point na 30,000 lang. Ang pinili kong size extra large kasi big boy ako eh, extra large rin yung dapat kong upuan para comfortable ako. Tapos fan ako ng ng Batman, fan ako ni Joker, mga ganyan. So ito yung edition na kinuha ko. So papakita ko lang sa inyo, siya yung gamit ko ngayon. And just to give you an idea guys, ngayon ko lang natikman ang ibig sabihin or ngayon ko lang na-realize ang ibig sabihin ng premium comfort. Okay? So hindi nila ako bayad para gawin to. But to give you an idea, I just want to showcase how really good the product is. So wait lang. Paano ba tanggalin? Disable. Ayan. So guys, no, kakarating lang niya ng isang araw. So ito yung chair na binili ko. I don't know if you guys can see it. So comfortable naman siya. Now, itong product na to guys, alam ko mahal talaga siya, but to give you an idea, when I was using it, for someone na may lower back pain, for someone na mabigat, very comfortable talaga tong chair na to. Matibay talaga siya, may 5-year warranty pa and everything. So, going back, meron tayong redesigning existing products to offer the same quality for less. So, kesa mag 84,000 ka, maghanap ka na ng mas mura with almost the very same features. Now, I'm not telling you to buy a chair like this kasi let's go back to number 4 naman, offering a similar product with less value but lower price. So, lahat naman kasi ng upuan na pinakita ko, ang function lang naman niya is upuan mo. It's just your perspective talaga. So ako guys, the only excuse why I was able to buy a 30,000 chair is because unang-una, magbo-birthday na ako. So unang-una, may excuse ako na deserve ko siya. Pangalawa, I had to convince my dad na hindi ko naman choice ipanganak mo. So, pwede bang ito na lang irigalo mo sa akin? So, daanin nyo na lang sa ganun yung magulang nyo, makatulong pa. So, minsan lang maging 29 ng panganay mo. So, ganun. But to give you an idea, I really don't have 30,000. So, may kahati naman ako. Okay? Kaya good deal siya. So, meron naman kasing mga chairs na mas affordable pa, 1,258 pesos. It serves the same purpose. Uupuan mo, it just really matters on who you are. Kasi ako guys, yung mga ganyang chair, parang feeling ko 3 months pa lang yan, uumbok na yung buong katawan ko dyan na talagang memory foam na yan. So it's not really meant for me. It's up to you guys kung ano naman kayo, hindi kayo overweight like me, hindi na, sobrang fit nyo naman, may six-pack kayo, sobrang ano nyo, araw-araw kayo nagja-jogging, you can actually use a chair like that. Pero if you really want to invest on your health, lower back support, consider getting a good chair na lang at a good price point. Okay? So yan po yun guys. Another or a last thing is offering additional features to justify higher prices. Na-mention na to ni Claude kanina, yung mga variants talaga ng iPhones. A perfect example is buying a Bluetooth earphone or an earphone in Shopee. So, may mga earphones kasi kayo na makikita na bakit parang yung presyo niya from 729 umaabot ng gantong presyo. The reason why it's like that is if you go to variations kasi, meron tayong variant na wala siyang microphone kaya 729 pesos lang siya. Pero if you want a feature na may microphone na yung earphones mo, pwede ka naman bumili pero may more on 900 pesos na siya. Meron pa silang final version na may mic na, yung color na gusto mo, tapos Bluetooth pa siya, you buy it at 1,100 pesos. So going back, yun po yung isang pricing strategy for offering additional features to justify higher prices. Medyo na-gets nyo ba guys? O baka feeling nyo parang nagyabang lang naman to si Mick ng share niya eh. Na-gets naman ba guys? Okay, good. So, medyo ano na tayo guys. Let's move on towards mathematics. Okay? So, cost-based pricing naman tayo. So, what is cost-based pricing? So, yung cost-based pricing, it's a seller strategy or a pricing strategy wherein the seller is the one who designs the product. The seller checks how much was spent for producing, distributing, and selling the product, and then the seller adds a fair profit to the total cost, and then they will set a price. And then after that, ang next na gagawin na lang naman na seller is, since nagawa ko na yung product, paano ko ngayon i-convince yung buyers ko na bilhin tong products na to at this price point? Okay? Cost plus added profit will actually determine the price. Itong strategy na to, guys, it's very effective for sellers na ginagawa talaga nila yung product. They produce their own product instead of reselling them. May mga sellers kasi tayo na may supplier at nagre-resell. Meron naman tayong sellers na they actually create their own product.
Gets? So, meron tayong two types of cost that you need to consider. Meron nga tayong fixed costs, so costs that do not change regardless of the number of items produced or sold. So, yan yung rent mo dun sa location mo, salaries, internet bill, unless magpalit ka ng internet plan, and then yung variable costs. So, costs that change depending on how many items are produced or sold. So, dyan po yung raw materials, electricity, packaging. The more kasi na dumadami yung production at orders mo, nag increase yan. Kaya variable cost siya. So paalala lang, yung cost-based pricing is a good strategy to follow kapag isa kang seller na ikaw nagha-handle or ikaw yung may monopoly sa pag-produce ng product. Okay? So meron naman tayong strategy called cost plus pricing. This is effective naman for sellers na nagre-resell ng product nila. So we actually have a simple computation for this. We have a simple computation. So ang computation niya is markup price, or you need to get your markup price first. So ito na, may mga percentages na to, guys. Medyo mathematics na to. So please bear with us. We'll try to discuss this as slow as we can. Claude, feel free to jump in pag medyo dumudugo na yung ilong ko. So we have here markup price. So in order to establish your markup price or to get it, it is unit cost divided by 1 minus the desired return on sales. Okay? So for example, guys, kung titignan niyo itong slide ko, a seller has these cost. So yung variable cost mo, meaning ano ulit yung variable cost, guys? Balik lang tayo. So ito po yung mga raw materials, packaging, electricity, pagprint ng waybill, everything. Let's say your variable cost is 8 pesos per product. And then yung fixed cost mo, ano ulit yung fixed cost? Fixed cost is yung pinakapuhunan mo, yung ininvest mo sa supplies na to or sa buong selling factor na to, and then your expected unit sales. So ang expected ko kasi ibenta based sa binili ko sa supplier ko is 1,000 products. So yung formula para makuha mo muna yung unit cost mo is your variable cost, na ikaw yung magko-compute niyan, guys, variable cost plus the fixed cost divided by expected unit sales. Okay? So ito na, gumawa na kami ng example. Kung ang variable cost mo sa pag-produce ng isang order is 8 pesos, ang gagawin mo lang is you have to add it to 100,000 pesos na fixed cost, and then you divide it by 1,000 and it will be equivalent to 108. So sa mga gumagamit ng calculator dyan, katulad kami ni Claude kanina, we were trying to get 108, nahirapan kami. So we had to go back to elementary school, guys. So Claude, ano yung kailangan para makuha mo talaga yung 108? Ano uli yung rule? PEMDAS po, ayan. Doon po sa mga nagtuturo po ngayon sa mga anak nila na nag-school po sa bahay. Balikan po natin yung mga books ng anak natin. PEMDAS po. Ayan po. Thank you, Sir Gino Joaquin. PEMDAS. Ayan. So nakalimutan namin ni Claude yan kanina, guys. PEMDAS nga pala ang kailangan. So yung pinakaunang letter sa PEMDAS, P. So ibig sabihin nun, yan yung uunahin mo sa computation. Parentheses. So 100,000 divided by 1,000 is equivalent to 100. I-plus mo ngayon yung 8. So ang unit cost mo is 108 pesos. Okay? So ang isang product mo or ang unit cost mo is actually 108 pesos pala. Now, paano naman kung na-establish mo na ito pala yung unit cost ko? Paano ngayon yung markup price ko? Paano ngayon ako magkaka-profit? So, ikaw muna mag-establish niyan. We have an example here. Kung ang gusto mo na profit for every time na may bumibili ng product sa'yo is 20%, ito yung given formula. Or gusto mo 10%, ikaw naman magbabago niyan. But as our general guideline, kung gusto mo magkaroon ng profit na 20% for every item that you sell, the formula or the computation is 108 divided by 1 minus minus 0.20. So ang equivalent nun is 135 pesos kung ito po yung exact computation ng product nyo. So ang gagawin mo muna, 1 minus 0.20, and then pag nakuha mo yung 0.8, 108 divided by 0.8 is equivalent to 135. So technically, guys, pag minas nyo yan, at mahina kami sa math dito, kaya kami trainers, ang makukuha mong profit is 27 pesos. So ang ibig sabihin nun, every time I want to sell a product, na ito yung product ko, meron akong 27 profit, pasok na po lahat ng ginastos ko. Electricity, packaging,
salary, everything. Nagets po ba guys? Am I making sense? Okay, would you like to add anything regarding this, Claude? Kasi parang dudugo na yung ilong ko eh. All good naman, Sir Nick. Ang linis nga ng pagkaka-explain mo. Mukhang naintindihan naman ng mga sellers. Okay. So note lang guys, using this method does not guarantee good prices. So iba-iba po talaga kasi yung strategies na pwede nyong itry. Some can be effective for other sellers and then some would be effective for the latter sellers. So using this method does not guarantee good prices, especially if the seller does not consider buyer demand and competitor prices. So however, since it is easy, lots of sellers use this, so prices tend to be a bit similar. Okay? So meron din tayong what we call competition-based pricing as a final major pricing strategy that we would give you or as a lesson. So yung competition-based pricing naman, it compares the value of your products and another seller's products. So ano na yan, competitive pricing na yan na kung ito yung presyo nila, hindi ko pwedeng angatan, hindi ko pwedeng babaan kasi malulugi ako. So dyan tayo pinakasanay as Shopee sellers, di ba? Sino dito yung ganito sila magpresyo ng product? Talagang hinahunt nila yung mga competitors nila, from that point mag adjust sila. Ito kasi yung pinakamadali guys if you think about it. Di mo kailangan ng math dyan. Kailangan mo lang talaga dyan puso kasi parang kaya ko ba? Kaya ko ba na ganito yung profit ko? Para lang talaga hindi nila ako matalo. So, you compare the value of your product and other sellers' products, and then you check the strength of the competitor and their pricing strategy. Parang hala, nagsi 672K items sold. Tapos ako pa 3K pa lang. Paano ko lalabanan to? So yan po yung competition-based pricing. And then you just need to come up with the price depending on other sellers' product and prices. So dyan most likely nagre-revolve yung LPG ng Shopee or what we call the lowest price guaranteed. So setting prices based on the competitor's prices and strategy. The strongest competitor is a trusted seller and a preferred choice even if they charge a higher price. So to compete, other sellers should offer promotions, lower prices, or better quality. An example, pag preferred seller ka na kasi sa Shopee, it's besides the fact na may bragging rights ka, may ability ka na kasi na bawasan yung discount mo eh. Kasi parang okay, preferred na ako ng Shopee, I think tapos na yung ano. Ganun naman kasi ang mga businesses, 'di ba, Claude? Pag nag-start ka talaga, pailalim ka talaga muna. Hindi pwedeng aangat ka na agad. You have to consider na you are attracting followers, you are trying to get repeat purchases, and then once you've gained enough attention, doon ka na taas ng presyo mo kasi preferred seller ka na in everything. Piso is better than zero. Wow, that is actually a very nice quote, no, Claude? Piso is better than zero. Wow, words to live by. Thank you for that, Ludi Ann. True yan guys. So that's one thing I learned from this training. So guys, if you can actually share yung mga practices nyo, leave it in chat kasi baka malay mo, matuto rin kami ni Claude, masama pa namin sa mga future trainings natin. Baka mamaya hindi namin na-discuss yung diskarte nyo. Baka mamaya kasi meron kayong mga kakaibang diskarte dyan na ganito kasi gagawin mo, Mick. Pag kukuha ka ng item sa rider, sabihin mo, ano, meron pa ba siya extra pouch, tapos dapat naka-short shorts ka para libre na yung pouch. Baka mamaya may mga ganong diskarte kayo, talagang cost-effective yun guys. Wala kayong babayaran sa pouches. So, that's a competition-based pricing that we have. So, for product pricing strategies naman guys, is it okay if I pass over the microphone na to Claude so he can finish the latter part of the training? So, Claude, take it away. Thank you All guys. right. Thank you so much for that one, Sir Nick. Hello po, dear sellers. Thank you po sa lahat ng mga sellers na nag-raise ng different questions. If you still have other questions po that you would like to be answered, punta lang po tayo dun sa questions tab. Para po dun sa ibang questions po na sinasabihan namin, tawag po tayo sa mga ganitong hotline po namin. Hindi po kasi complete yung details or hindi po namin mabibigay pa po yung kasagutan sa inyo ngayon kasi wala po kaming current pool po din sa data natin. So, tawag po tayo dun sa mga representative namin para po talaga matulungan sila. Alright? So, pagpatuloy na po natin yung presentation natin, ang topic naman po natin ngayon is product pricing strategies. So, ano naman daw po yung mga pwedeng strategies na gawin natin para po magpresyo tayo ng mga ating items. So, when introducing new products, kapag tayo daw po ay mag-upload ng bagong listing or bagong produkto sa ating merkado, ang tama po nating daanan ay dalawa lamang. Go high or go low. Unahin muna po natin si go high. Setting a high price for a new product to quickly get maximum returns from buyers. Kapag mataas daw po kasi yung nilagay natin presyo, syempre po, mas mabilis po yung balik sa atin ng puhunan natin. Kasi nga po, malaki po yung patong na nilalagay natin sa mga presyo na yon.
Pero yun nga lang po, ang lagi po natin tatandaan dito, tulad din po ng advice namin sa inyo kanina, is suotin po natin yung mga hat natin bilang isang buyer. Sino po ba yung target market ko? Halimbawa po, ang binibenta ninyo po ay mga motorcycle parts. So ang target market ninyo is kadalasan po mga lalaki, mga riders po. So kung rider yan, ano yung usual na price range na pwede kang maglaro? Sabihin natin kung mga helmet yan, pwede naman siguro mga 4,000 and pataas, lalo-lalo na po kung kilala naman yung brand na binibenta mo at maganda naman yung quality. Kailangan po nating malaman yung mga yan para po ma-set natin yung presyo competitively. Yun po talaga yung kailangan natin tandaan dito. Next, seller makes fewer but more profitable sales. Kung napapansin nyo po minsan, kapag pumupunta po tayo sa mga alta-alta mall, yung mga medyo social-socialan po na mall, kung mapapansin po natin, hindi po lagi dumidumog yung kanilang mga boutiques, yung kanilang pong mga store. Kung makabenta sila ng 10 units or 10 items sa isang araw, kota na sila, okay na po yan. Bakit? Kasi po yung binebenta nila is much expensive po kumpara po doon sa mga nagbebenta na pang masa. So, tulad nga po, balik po tayo, nag-set po sila ng mataas na presyo, so yung balik din po sa kanila, mas malaki. Ngayon, ang tanong nga din po natin dito, kung kayo po ay mag-upload ng bagong produkto, ano ba yung gusto mong gawin? Maraming bibili, pero mura, pero yung tubo mo, konti-konti. O, konti bibili kasi mahal, pero yung tubo mo, malaki at mabilis ang balik sa atin. Ano po yung diskarte na pwede natin puntahan sa dalawang yun? Effective daw po itong market skimming pricing kapag the product's quality and branding supports its high price enough for buyers to want it. Balik po tayo kay Android versus iOS. Team Android po kasi ako, ayan. Minsan po papasok ako sa Mac Store, sabihin ko, yung iPhone na to, nilabas siya ngayong 2021, pero yung features niya, meron na yung cellphone ko from 2 years ago. Pero balik nga po tayo ulit, dahil si Apple po yung nagkakontrol ng ecosystem na yun, kaya niya pong taasan yung pricing niya dahil nga po sa quality ng binibenta niya at sa branding. Natatakot ba si Apple na malugi? Hindi po. Bakit? Kasi para kay Apple, ito yung loyal fan base ko, ito yung produkto ko, alam ko naman quality yung produkto ko, kahit nataasan ko yung presyo, may bebenta at ay may bibili at bibili pa rin yan. Okay? Next, producing lesser number of products shouldn't go so high that it cancels out the advantage of charging more. So dito naman po papasok yung demand versus yung what's available po dun sa market. Siyempre, kung konti lang po yung pinoproduce natin produkto pero mataas po yung demand, normally po, tataas din po yung price natin dyan. Halimbawa na lang po, yung pasok po tayo sa current issue po ngayon ng mundo, which is the virus. Nung simula po ng 2021, nag-aagawan po ang mga bansa para po makakuha ng mga vaccine. Kasi po, konti pa lang po yung napoproduce, pero yung demand niya malaki. Pero ngayon po, dahil nagno-normalize na yung market, magno-normalize na rin po yung presyo niya. Pahingi nga po ng thumbs up. Pahingi po ng thumbs up kung tayo po ay member ng Homebodies. Sige nga po, pahingi ng thumbs up kung nabudol na po kayo ng Homebodies. Nabudol na Homebodies. Ayan, nabudol. Meron mga nabudol na rin na seller dito po ng Homebodies. So ano po kinaganda nun? Kung alam po kasi natin yung mga trend na ganyan, pwede po natin siyang mapasok sa negosyo natin. Ay, nakita ko na sa Homebodies na ang usual na binibili ng tao ngayon na ipon para makapag-start ng bahay ay team puti or team kahoy. So mapapasok ko ba yun? O, binibenta mo damit. Paano mo ma-incorporate yun ngayon sa negosyo mo yung Homebodies? Sabihin natin yung damit na yun, may patahian ka naman. Ba't hindi ka gumawa ng sofa cover? Dahil gumawa ka ng sarili mong produkto, mapapasok mo po ulit ngayon yung tinuturo namin na mas makokontrol mo yung market. Bakit? Kasi hindi po yung galing sa supplier. Ikaw po mismo gumawa ng produkto mo ngayon. Kumuha ka ba ng bagong tela? Hindi. Binago mo lang yung design, available naman na yung tela, meron na rin po tayong patahian. Number 3, competitors should not be able to copy your product easily and offer cheaper prices. Balik po tayo dun sa mga tech po natin. Kapag ang isang company po naglalabas ng isang technology or ng isang feature po sa kanilang gadget, dapat matagal yan makopya ng isang company at para ma-monopolize mo yung idea o yung item na yun. Halimbawa po, thumbs up nga po kung naabutan niyo po yung disket. Kung naabutan niyo po yung disket, ayan, lumalabas po ang mga edad natin. Pinang-jabloan ko pa yun. Ayan po, ang disket. Ako po kasi dati inggit na inggit ako sa classmate ko nung
Meron siya sa school na USB. Eh dati po kasi USB sobrang mahal noon. Ngayon, sa mall, magkano na lang ang USB? May hundreds na lang yan. Nung dati po, kung ikaw yung pinakaunang kumpanya na gumawa ng USB, mamamonopolize mo yung market kasi ikaw yung pinakauna na may ganun type of technology. Hindi po ba? So, yun po yung gawin natin. Kung tayo po ay maglalabas man ng bagong produkto, ma-justify po natin yung high price yan, pero make sure po natin na hindi yan kagad magagaya ng other brands. Next, jump naman po tayo dun sa low pricing naman po, market penetration pricing. Setting a low price for a new product in order to attract many buyers right away. Ang target naman nila dito is yung mga masa po natin. Kasi alam naman po natin, minsan naman, mas marami pong tao sa masa dun sa mid to lower level, isa po yung mga nasa higher level. So, tulad nga po na sabi ko, sino ba yung target market mo? Alamin mo kung sino yun. Para mas alam mo kung paano mo sila matatarget. Sabihin po natin ang target market natin is nasa B, lower or pababa. Ito po yung group na pwede natin puntahan. High sales will result in falling costs, allowing sellers to charge even lower prices. Balik po tayo dun sa ikaw gumagawa at supplier. Ikaw gumagawa ng produkto. Sabihin natin, ay, naglabas ka lang ng 5 na sofa cover dahil nga patok na patok si Home Buddies na sold out agad in one day. Ano ibig sabihin nun? Kukuha ka ngayon sa supplier mo ng raw materials po sa kuhanan mo ng tela ng mas marami. Alam naman po natin yan, nagne-negosyo po tayo. Pag mas marami kang kinuha, mas makaka-discount ka po sa supplier nyo. Tama po ba? So dahil mas makakatipid tayo, mas mabababaan mo pa lalo yung price range na pinagbebentahan mo. Meaning, pwede mo pa siya lalong makontrol yung tubo mo rin po. Okay? So balik naman po tayo dito sa ikaw naman ang umu-order sa supplier mo. Same lang din po. Ay, sabi ni supplier, 100 pieces ng t-shirt, bibigay na daw sa akin na 90 pesos. Okay na rin kasi bibenta ko ng 100. 10 pesos agad yung revenue po, yung tubo nyo doon. Okay na, mapapaikot na natin. Pero sabi ni supplier, pag nakaipon-ipon na ako, ofera niya ako ng 1,000 pieces, imbis na 90 pesos na bebenta sa akin, bebenta niya lang sa akin ng 70 pesos. 70 pesos, bebenta mo pa rin ng 100, 30 pesos na kagad yung makikita niyo pong kita. Mas mabilis po sa atin. At hindi lang yun, dyan na po papasok na katanong natin kanina, dahil 70 pesos niyo po siya nabili, si 100 pesos, pwede mo pa siya lalong babaan. Okay? Tulad nga po ng nakalakihan natin is spaghetti, pababa po yung magiging presyo natin dyan. Ayan. Okay? Next, the buyers are highly price sensitive such as a low price is very attractive. Alam naman po natin yan. Karamihan po sa atin ay lumalaki na kasama sila mama, papa, kuya, lolo, ate, tito sa palengke. Puso-puso po sa Pilipinas ang tawaran at kung saan po mas mura, doon ka. So, again po, hindi po siya super factor or hindi lang ito yung factor na makakatulong sa buyer natin para po bumili sa account nyo. Pero isa din po ito sa magnanudge sa kanila or makakatulak or sa usong term yun, makakabudol sa kanila na bumili po talaga sa account nyo. Number 2, production and distribution cost decreases as sales volume increases. So sabihin po natin, ang order mo lang is pasampu-sampo. Sayang din po yung nagagastos natin sa delivery. Siyempre, galing sa supplier mo, dadalhin yan sa warehouse mo po o sa bahay nyo kung saan ka nagbabalot ng orders. Eh kung 100 agad yung binili mo, hindi na 10 times magbabalik-balikan yung van natin, yung truck natin, isang puntahan na lang. So mas makakatipid din po tayo. Number 3 po, low price must help keep out the competition and penetration price must be maintained. So sa mga dito po, ang kailangan po natin tandaan is, ma-maintain ko ba to? Kasi mahirap din po yung pinasok mo ng 70 pesos kasi nga, ang dami mo na po kagad in order. Tapos after a couple of months, ay, hindi ko na siya ma-maintain, bigla ko siyang i-100 pesos. Talaga po makaka-effect po yun sa presyohan natin. Kasi nga po, nasanay na yung mga buyers natin, yung mga suki natin na, hala, dati 70 pesos lang to, biglang nag-100 pesos. Minsan naman po ma-justify natin. Okay lang kasi mahirap naman na talaga yung raw materials. Mahirap na yung buhay ngayon kasi nga may pandemic, marami mga nag-over. Pero kailangan nga po at the end of the day, ma-justify po ng presyo natin kung ano man po yung binibenta natin. Okay? Next, kwento muna po tayo. Story time muna po tayo. Real-to-life story po ito. Talagang sinerge po namin ito nila Sir Vic dito po sa Shopee platform. Back in 2020, this kitchen towel cost around 20 pesos. Dati po, last year, 20 pesos lang po yung kitchen towel na yan. Each. Tapos po kapag naka-sale, kapag sinasali po ito ni seller sa isang sale, nag-i 11 pesos po siya. So, ang lalaki ng markdown. Now, to start strong, a seller sold this item for 9 pesos
offering the lowest price among all competitors. Tulad po ng sabi ko kanina, hindi naman po kailangan na ikaw po ang pinaka-mababa. Okay? Kung hindi po natin kaya, wag po natin tapatan yung mga yun kasi malulugi din po tayo. Pero kung kaya po natin, ito po kasi discount na ginawa ng seller na ito, yun po yung ginawa na siya po yung pinaka-lowest na ginawa na po dun po sa platform. Buyers found it a great deal and checked out multiple items, resulting in high number of items sold and good ratings. Ito po kasi yung pinaka-idea niya. Part din po siya ng negosyo. Pa-thumbs up na lang po dito if you agree din po. Isa din pong discount na ginagawa ng ibang negosyante. Tapo ng konti, pero yung balik sa akin, malaki. Bakit po? Bibili ka ng isang towel na 5 pesos o 9 pesos. Tapos magbabayad ka ng shipping fee na 45 pesos. Mas mahal pa yung binayad mo na shipping fee kaysa dun sa towel. Ano po yung idea ngayon ng buyers? Ay, baka naman may iba pang item na binibenta si seller na yun na na maganda at magagamit ko rin. Minsan nga, ay sayang yung 45 pesos, hindi ko kailangan to. Pero sayang yung 45 pesos, bibili pa ako. Yun po yung idea ng ibang tao. So ang magiging target mo naman po dito is volume. Makakatubo ka po kasi nag-add to cart yung buyers natin. Mas marami po yung chinek out niya. Yun po yung discount ng seller na to dito po sa story time namin. So sige, from 9 pesos, minsan ginawa niya 5 pesos. Tapon ka ng 4 pesos. Pero magkano yung balik sa'yo? 50 to 100 pesos. Bakit? Kasi yung cart niya dati naka-pouch lang. Pero ngayon, naka-box na yung order niya. O, mas malaki pa po yung nabudol mo simply because nag-pricing ka na ganyan. Pero at the end of the day po, dear sellers, kailangan po nating aralin to, ha? Mamaya naman po, lahat kayo, ay, gawin natin 5 pesos lahat ng items natin, tapos sisihin niyo po kami ni Sir Mick. Aralin muna po natin. Ito pong tinuturo namin, ilabas po natin yung libro natin, kung saan nakasulat yung cost, yung returns natin, yung lahat ng puhunans natin, para po maaral natin yung mga, kung magkano po natin maaaring i-mark down yung items natin. Okay? Next. Explore with many different price combinations. So, mag-scheme lang po tayo dito. Bibigyan po namin kayo ng konti. Pero tulad po nung sinasagot namin kanina dun sa questions tab, please po sali po kayo ng mga ibang training namin, lalo na po dun sa mga marketing training namin. Kasi po, mas maintindihan nyo po yung mga offer na to dun sa training na yun kasi mas ma-expound po sila nun. Pero right now, discuss din po natin yan. Huwag po kayo maglala, later po, bigyan ko po ng concrete examples yung each. Number 1, product line pricing. Setting price for multiple related products. Kung magkaka-relate yung products mo, katulad nung may nag-type po kanina, products or accessories from Miss Wena Banang. Kung puro accessories ka, halos paglaruin mo daw yung accessories na yun in the same level. Sabihin natin mga hikaw. Kung 50 pesos yung isang hikaw mo, yung singsing mo dapat nasa within that range lang din, within 50 pesos. Kasi mahihirapan yung buyer mo. Bakit yung hikaw niya 50 pero yung singsing niya 200? Kung hanggang maaari po, ipantay-pantay or ilapit po natin sila sa isa't isa. Next, optional product pricing. Offering optional products sold with the main product. So kumbaga, nang bubudol nga po tayo or nagsasuggest tayo sa mga buyers natin na mga pwede pang bilhin together with the main product na gusto talaga nilang bilhin. Pakita po tayo ng examples later. Number 3, captive product pricing. Pricing products that must be used with the main product. Ay, etong produkto po na to, magagamit nyo na po siya pag binili mo siya. Pero together with this item, mas magagamit nyo pa po siya even further. Discuss din po natin na later. Byproduct pricing, selling low-value byproducts to get rid and make money. Alam naman po natin na minsan sa warehouse po, merong mga produkto na napakabenta. Punta po kayo sa Shopee account nyo po, pag kinlik nyo po yung all products, may kita nyo po din yung top 10, yun po yung pinakamabentang produkto nyo or SKU nyo. Pag tinignan nyo po yung top products nyo, yung nasa first 2 row po, yun po yung pinakamabenta na produkto nyo. Hook or by crook po, please, wag na wag po mawawalan ng stocks yung mga items na yun. Kasi po sila yung income generator sa negosyo natin. Next, product bundle pricing. Pricing bundles of products sold together. Tama po kayo, Nick Haliwanag. Bundle deals naman po yan. So, tignan po natin mga concrete examples for each, ha? So, product line pricing. Tulad po na sabi ko kanina, kung tayo po ay magbebenta ng isang produkto at in relation sila sa isa't isa, as much as possible po, dapat magkakatabi din or magkakalapit din po yung mga presyo nila. Para po kapag, yun nga po, mag-a-add to cart yung mga buyers natin, mas malaki po yung chances na mag-a-add to cart sila kasi po,
yung sa una nilang binili, justified na yung pangalawang binili ko, magkalapit lang ng presyo nila. Understand po? Mhm. Yes po, Ma'am Wena. Yun po talaga yung magiging purpose po for that kind of engagement. Thank you for that one. Next, optional or product pricing. Kumbaga po, nagsasuggest tayo ng, ay, bibili ka po sa akin ng drill. Meron din po akong worker gloves para po protektodo tayo. Safe po tayo kapag tayo po ay nagtatrabaho. Bibili ka po ng blower para po kasi magbubukas ka ng parlor o kaya naman kasi kailangan mo sa bahay. Ito po, pag binili mo tong brush namin na to, perfect po siya para sa ganito. Kaya nga, di ba po, pag bumibili din tayo sa mga mall o kaya branded products, lagi po nilang sinasabi, best paired with. Grocery na lang po para mas madali. Hindi naman po talaga kailangan na pag ginamit po si brand A na shampoo, gagamitin mo rin si brand B na conditioner. Pero yun po yung sinasabi nila na para makuha mo yung best effect ng shampoo namin, gamitin mo rin yung conditioner namin. Tayo naman po, syempre, uy, okay, edi sige, gamitin mo na itong conditioner nila. So, more sales po, dun lang nag-revolve yung sales na yun sa store niyo po. Okay? Next, complementary items. Kumbaga, bakit ka pa maghahanap sa ibang store? Sa akin mo na nga binili yung pinakamahal na item. Bumili ka ng printer, huwag kang mag-alala, makakabili ka rin sa akin ng ink. Bumili ka ng DSLR, huwag kang mag-alala, makakabili ka sa akin ng memory card. Pwede naman po magamit ng mga items na yan kung wala yung mga additional na yan, pero mas maganda po sila kung better used together with those. Okay? Ayan po, Sir Gino, good example. Airway bill printer tas thermal paper. Ang ginagawa po ng ibang seller, tapon tayo konti. Sige, magkano yung roll ng thermal paper? Sabihin natin nasa 50 to 100. Pero pag binili mo tong printer ko, may kasama ng thermal paper. Pero more chances of winning para sa account mo po. Hindi po ba? Isa po yun sa mga account na isa po yun sa mga diskarte na maaari po natin gawin. Okay? Next, by product pricing naman po. So, tulad po na sabi ko kanina, okay, ito yung hero SKU nyo. Tulad nga po ng sabi ni Ma'am Sheila, ito yung hero SKU nyo. Ito po yung pinakamabenta sa account natin. Pero, paano naman yung mga nasa dulo, yung mga hindi masyado mabenta? Ibig sabihin ba nun, hindi na sila gagalaw? Namumulekta na lang sila ng alikabok sa warehouse ko? Hindi po. Pwede nyo silang i-sale. Pwede nyo silang i-bundle. Tingnan po natin yung example natin dito sa middle picture. Tinanggal niya na sa box yung papaya soap niya, nilagay niya na sa isang plastic na presentable pa rin naman, tapos binart down niya. Nalugi ba siya? Hindi. Ni-recycle niya lang po kasi yun yung scrap. Pero at the end of the day, pag bibumalik po niyan, pasok pa rin po yung pera niyan sa kanya. Kikita at kikita pa rin po siya. Okay? Yan naman po yung pinakadahilan kung bakit po tayo pumasok sa Shopee para po talaga mag-negosyo po tayo. So, think po tayo ng creative ways na kung paano po ito, yung mga tinuro po namin ngayong araw, maia-apply po sa sarili nating store. Wag iwasan din po natin, dear sellers, yung pag-compare. Parang, ay, bakit siya ganito yung sales niya? Bakit siya ganito yung target na niya? Eh, same lang naman kami na binibenta. Mamaya po siya, ganito yung strategy niya. Sa'yo, hindi ganito. Mamaya siya, nauna po siyang nag-start sa Shopee, ikaw kakastart mo lang ngayon. Pero dahil sumasali ka sa mga training namin na ganito, mas mabilis kang matututo at mas mabilis kang mag-adapt kaysa dun sa mga nauna sa inyo. Tama po ba? Okay? Shout out po pala kay Miss Claudine Regino. Welcome po sa training namin, Miss Claudine. We just wanna add pala, guys. Baka isipin nyo, parang nagtinginan lang kami atang dalawa ni Claude dito, tapos gawa tayo ng pricing strategies or something like that. We just wanna let you know, guys, that these were all carefully researched by our very own Miss Claudine Regino, who is actually here ngayon at dapat naka-leave yan. So, ba't ka nandito? Mag-leave ka na. Naka-leave yan, no? Pero nagtatrabaho pa rin, guys. Grabe talagang commitment ng mga Shopee education team, guys. Di ba? Opo, ayan. So, thank siya you po so much nag-research lahat niyan. Siya rin po nagturo sa amin so that we can actually properly conduct the training with you guys. Okay? So, thank you po, Miss Claudine Regino. Thank you so much po for imparting your knowledge sa amin pong trainers para in turn mabigay din po namin siya sa mga Shopee sellers natin. Next, product bundling pricing po. So, i-bundle din daw po natin ang mga produkto natin para po mas maraming binili ng buyers natin pero makuha na lang nila yung mga items na to sa specific pricing na to. Kung hindi naman po same products, in relation po. Concrete example po. Kung kayo po ay nagbebenta ng keyboard, ano po magandang i-bundle dyan? Letter A, t-shirt. Letter B, pantalon. Letter C, mouse. Patype nga po.
Kung tayo ay nagbebenta ng keyboard, ano po yung magandang i-bundle dyan? Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nag-answer. Kung kayo din po ay magbabundle, isipin din po natin yung relation nila sa isa't isa. Kung hindi po ganun yung discarding gagawin natin, pwede po yung other way around. Ito yung pinakamabenta kong produkto. Ito yung pinaka-hindi. Sila yung ibabundle ko para yung pinaka-hindi mabentang produkto ko, pahatak. Pwede din po yun. So sabihin natin, magbebenta ka ng keyboard pero ang i-bundle mo po is yung panlinis po ng keyboard, yung duster. Pwede naman din po yun. Basta mahahatak po at makaka-effect po yun sa ating negosyo. Kapag may nakita din po tayong change dun sa in-apply po natin na diskarte, review po tayo. Hindi po dun matatapos yung pinaka ginawa po natin na changes sa negosyo natin. Review tayo. Effective ba to? Yes and no. Kung no, change ulit tayo, apply ulit tayo ng panibagong diskarte. Kung effective siya, yes, ano ibig sabihin nun? A-apply ko ba siya sa 10-10? I-apply ko ba siya bukas? Kasi po, bukas po ay syempre payday sale po ni Shopee. I-apply ko ba siya bukas? Magagamit ko ba siya? Hindi po ba? So, isa din po yun sa mga kailangan nating aralin at matutunan. Next po, promotional pricing naman po tayo. So, you've thought of a good price for your product. May naisip ka na daw pong presyo para sa produkto mo. Good job po. Very good po tayo sa seller. Pero hindi pa po doon natatapos dapat. You also have to think about attracting new buyers and making existing buyers buy again. Balik po ako dun sa sinabi po kanina ni Sumik. Dun sa mga nagsasabi po na hindi na sila nabibigyan ng pouch, pero gumagawa po sila ng sarili nilang pouch. Sabihin natin, ang nakabili kay Shop A ay isang influencer o kaya TikTokerists. Ayan. TikTok yung binili niya sa'yo, nakita dun sa TikTok na yung pouch. Libreng marketing na po yan sa'yo. Ay, saan kaya nabili ito ng idol ko? Or saan kaya ito nabili ng kaibigan ko? Sa Shop A. Hanapin ko na si Shop A sa Shopee. Ay, dito niya pala yung nabili, tapos pasok sa budget ko. Eh di nabili na niya. Sayang po yung mga ganong opportunities, makaka-attract po tayo ng new buyers. May ginawa ka ba? Wala. Bumibili ka naman na ng pouch. Dun sa supplier mo, pinalagyan mo lang ng shop name mo, na shop logo mo. Kasama naman na yung sa binabayaran mo. Make use of it. Utilize na po natin yung portfolios. Okay? So, experiment po tayo with promotions. Tulad po ng sabi ko kanina, ang effective kay Shopee A, hindi po ibig sabihin effective na po automatically kay Shopee B po. Okay? Discounts. Increase sales and reduce inventory. Mag-off po tayo. Tulad po na sinabi ko kanina, ini-invite ko po talaga kayo to join our different trainings. Matututo po kasi kayo dyan ng mga tamang pa-voucher. Kung pupunta po kayo sa mga famous stores sa Shopee, mga famous ones po, kapag nakapag 300 ka, 5 pesos off, 400, 10 pesos off, 500 pesos, 15 pesos off. Pero again po, bago nyo i-apply yan, balikan po natin yung libro natin, kakayanin ba ng budget? May tutubo pa ba tayo? Mamaya po kasi sisihin na naman kami ni Sir Mick, nag-sale ako ng 15 pesos tapos nalugi ako. Si Sir Mick talaga, si Sir Claude talaga. Hindi po namin marirebate yan sa inyo po. So aralin muna po natin yung mabuti. Next, special event pricing offers lower price during special seasons. Alam mo naman po natin yan during mga 10-10 po, during mga 10-15 payday sale po namin, nagbibigay po kami ng mga free shipping vouchers para po din sa mga buyers namin. Especially po din sa mga platinum members namin or yung matataas na po yung ranking sa Shopee. I-utilize nyo na po yun. Hindi mo kailangan maglabas ng pera. Kailangan mo lang sumabay sa agos ng free shipping ni Shopee. O, nag-offer si Shopee ng free shipping, tapos binabaan mo ng konti yung price mo, kaya naglabas ka ng bagong item, sakto, mas malaki po yung chances na bumili sa'yo yung buyers natin. Huwag po kayo mag-alala, Miss Anna Marie Ong. Later po, before po matapos yung presentation namin, sisend po namin lahat ng links dito po sa chat feature. Okay po? Next, limited time offers, creating buying urgencies and make buyers feel lucky to get with you. Meron din po tayong mga promotions or mga vouchers na maaari nilang gamitin for a specific amount of time or limited lang yung voucher redemption na makakakuha nun. So ano yung magiging thinking ng buyers natin? Hala, hanggang bukas na lang to sale na to. Sige na nga, i-add to cart ko na nga, tapos bilhin ko na nga, i-credit card ko na lang or sabihin ko na lang kay mama, pag nandiyan na si rider, bayaran mo na kahit wala pa akong sobra dito. Sayang po kasi yung pagka-sale natin, hinahabol din po talaga natin. Para lang din po yung sale sa mall. Wala ka pang kailangan bilhin, may stock ka pa ng grocery, pero dahil sale sa mall ngayon, sasabay ka kasi sayang naman yung sale. So, ganun din po yun. I-translate din po natin sa negosyo natin sa Shopee. Next, rebates, paybacks the customers after buying to encourage them to buy again.
ito na po papasok yung pinaka-suki culture natin dito sa Pilipinas. So kapag meron ka po mga rebates, mga coin cashback, o kaya naman po mga ganun types ng offer, syempre, mafe-feel po ng buyer na special sila na, ay, ang bait naman ng seller na to, bumili ako sa kanila, tapos may pa-cashback pa sila, talagang inahalagaan ako. Tapos by word of mouth, pag kinuwento din po nila sa mga friends nila or kakilala nila, mare-refer pa po nila yung shop nila sa ibang shop nila sa ibang tao. Okay? So, please, please, please po, visit po natin yung marketing center para po ma-utilize nyo yung mga feature na pinag-usapan po natin kanina. Punta lang po tayo sa seller center, sa account po natin sa Shopee, and then punta po tayo sa marketing center para makita nyo po yung mga different features nila. Para po dun sa mga nagtatanong kung saan po yung pwede mag-register para po dun sa mga trainings namin, ito na po siya. Send ko na po ngayon sa chat feature po namin. Please, please, please po, sali po tayo dyan sa mga trainings na yan kasi napakadami nyo pa po matututunan. Ito po, actually, tulad nga po na sabi kanina ni Sir Nick, bagong topic po ito na ino-offer po namin. Pero grabe, napakadami po nag-join sa amin ng mga Shopee sellers. Thank you so much po for joining us today. Okay? Aside from that po, meron po kaming mga Facebook group, mga official groups po na si Shopee po talaga yung nagmamanage. Send ko rin po yung link sa atin dito para po hindi na po natin i-scan itong QR code natin. So I'm sending 3 po. Meron po kami dyang Facebook group. Sali po tayo doon kasi po minsan sinasabi ng sellers sa amin, Sir, may announcement pala, nag-extend pala kayo ng days to ship. Ganyan, hindi ko nabasa kasi hindi ko na-miss ko yung notification sa Shopee account. Huwag po kayo mag-alala kasi mga ganyang announcement po, pinupost po namin yan sa Facebook group namin, pati na rin po sa Viber group namin. Meron po nag-request kanina na seller, pwede daw po bang i-post itong video na ito or yung topic na ito sa Shopee YouTube account namin. So, Sir Wesley D, wag po kayong mag-alala. It's something that we're definitely going to do because nga po sa feedback nyo, dahil po sa mga yan. So, ipopost din po namin. And please don't forget to click like and subscribe on our YouTube channel. And don't forget to hit that bell button para po ma-notify kayo if ever we have new product. Oh, very vlogger na po, eh, no? Ayan. So, Okay. thank you so much po.